Hello guys, welcome back to my channel. Naalala natin yung huling video natin dito sa Sugod Tinamba, Camarines Sur. Muli kaming bumalik dito para alamin ang lagay ulit ni tatay namin sa natin nabigyan ng kunting ayuda nung nakaraang Biyernes Santo. Hello guys, puntahan po natin si tatay. Let's go. Si tatay, yung nakaraan, hindi na siya nakainom ng gamot. Tiglipas mo na lang po, dito na lang ang asikaso. Napacheck up niya? Yes po, Pwede maglaog. okay na po, dagit na po. Baka may ilo dito na nanonood. Mayo lang po yan. Gandang hapon. Kumusta kayo tay? May po nagtatabang sa'yo. Tigdarami na po siya sa Kabusaw. Kaso po, transfer po siya sa Bensita. Ano po? Nagsabihin sila sa'yo. Gansa. Ano sabing findings mo sa bill? Ano daw po, itong may nagtabo pong bukol dahil sa ano niya. Hindi man siya cancerous, di man? Cancer na daw po kasi. Cancer? Sa Naku. CT scan na po. Dagwa na po kasi bukol niya sa payo. Si utak niya po pinakakan po ng bukol. Dila. Halipungan niya ako sa munisipyo. Naghagad po ako ng makalbulong. Kasi Binigyan mo po kayo? lemang po ako nagpuan. Sana? Bernes pa po daan. Ano po yung bulong niya? Hindi po. Tugang siya. Hindi po, tuwang po siya. Kuya ko po. Ay, nagsusurisita. Tigpapabalik po akong Birnes. Ay, Binalik ka namin dito si kasi Risita daw darahig din. naalala namin siya. Yung, Pigpost ko po baga sa Facebook. ay siya? Hindi po, tuwang po. Ito po unang bulang kahuba na payato. Siya ba yun? Kumakahagad po kami. May video siya doon nung Tabang. pupunta namin dito. Yun po. Magkano yung abutin niya? Digdi po, pighapot ko na po digdi sa sentro. Sa may harani sa Mumayo po. Kalagbangga po daan. Hindi ko po alam kung kuraan. Nagayi po dang kulog na ang payo niya. Siya? Saka po taday may paman po Tapos po nababatulan yun siya, niya. ano po, nasakit po siya magamit. Yun, hello guys. Sana binalikan namin si tatay kasi naalala ko yung time na pumunta kami dito ng Biyernes Santo. Hindi mo masyado malala yun, ano? Hindi pa po. Parang madadala pa sa bulong yun eh. Pero ngayon cancerous na daw. Sabi po sa mga May cancer siya. Sabi po tayo. kang doktor. Di, Kaya nag-decide na lang po kami ilawas ta. Gusto mi pong katangan itong maoperahan siya kaso maamot kaming kurta. talagang makulog talaga. Parang sinabi agad nung doktor na cancer agad yan. Kaya siya po nagbabantay. Kasi tinapat ka na ng ano? Iyo po. Dawa ito pong check up ang ko siya sa center sa mo cancer na po daw sabi kang doktor. Paano sana may tumulong kay tatay. Kahit ano. Kahit pambili lang ng gamot ano. Iyo po nga natas panggatas-gatas taday naman po siya nakakakano. Oatmeal na lang po ang pagpapakakan ko sa inyo tas gatas. Ako po yung nananawagan sa ating mga sponsors, sa ating mga subscribers pa followers na tulungan po natin si tatay kasi gusto pa talaga niya mabuhay pero hindi pa malala nung punta namin dito nung Biyernes eh. Puli pa po talaga. Ang binigay namin, bigas din Tas namin. mataba pa po siya. Oh, mata-mata pa. Ngayon, bayan na talaga. Nag-decide ko nga kami sa bulugan kita. Sobrang kapal na kang buhok niya. Dawa may mati-mati siya. Oo, bali, pumunta kami dito para wala kami yung dalang pera eh. Pumunta kami dito para hatidan lang ng pagkain, ano. Hindi man namin alam na naglala yun. Kaya ang dala namin, bigas lang, tsaka okay lang ngayon. Ito. Ay, tanggapin niyo na ito. Salamat po yan.
Ano mo na lang. Ipapalabas namin itong video na to para baka marami pang tumulong kayo. Pero kung cancerous, parang malabo na. Pero pray lang. Huwag tayo maniwala sa mga ano, basta pag minsan kasi sasabihin ng doktor, ganyan-ganyan, pero hindi naman. Nakaka-survive, di ba? Lalo na po pag nanginginan na yun. Talaga. Hindi namin alam na nagkaganyan na lumalakala namin nagpupos na kasi babalikan namin para bigyan ng pagkain ulit. Yan yung ano, bigay ni Sis Laura Piraket yung isa kong sponsor na sabi sa akin, Pasalamat ka. Hiling ko po na. Sabi mo salamat. manawagan ka po, sabi. Hindi na nakatara. Sige po, nasabi po niya, nananawagan siya dahil gusto pa niyang bumaba yung kanyang buhay. Dahil hindi niya naman ginusto yung ganyang karamdaman. Nangyari, nasurip lang yata yun, ano? Kaya, huwag natin babaliwalain yung ano, may nagkaroon tayo ng sugat sa ating katawan. Binaliwala niya yata yun. Ano? Nagpupuro na yun para asikaso. Kasi pagpabulungin lang po siya. Siguro Hindi kaya kolibra lang yun. yun po nga nito, sabi niya, nagsusuan po. Yung bukol niya dito dati na. Sadit pa lang po yung kapag hindi po pa ganito, nabukol-bukol pa lang siya. Ba't umabot dito? Yun po nga nito, nagpapalagay po ako. Kasi wala na naman pwede sa balang. Ano? Guys, dati wala to. Ano tama niya dati na? Nakakapita niya sa Jesus. Wow. Sige po, ano lang ano. Salamat pong maray. O baka post natin to sa ano, sa channel natin kasi maraming nanonood ng mga sponsors natin, baka ano makabalik kami dito ano. Salamat. Sige po.